Dagupan City Police Office nagbabala naman sa illegal na paggamit ng PNP uniform. Para sa detalye alamin sa ulat ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Ang paalala si Police Colonel Orly Z. Pagaduan, Officer in Charge, City Director ng Dagupan City Police Office, na mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusuot, pagbebenta o paggamit ng uniforme, insignia at badge ng Philippine National Police o PNP nang walang kaukulang pahintulot. Nakasa dito sa Revised Penal Code at Executive Order No. 297 na may karampatan na parusa para sa sinumang lalabag dito. Ayon sa opisyal, ang kampanyang ito ay bahagi ng patuloy na hakbang upang mapangalaga ng integridad at profesional na imahe ng tanggapan. Binigyang din niya na ang maling paggamit ng uniforme ng pulisya ay maaring magdulot ng panlilinlang at posibleng pang-abuso sa otoridad. Dagdag pa ni Pagaduan, ang pagrespeto sa opisyal na kasuotan ng mga pulis ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa kapulisan. Aniya, ang sinumang gumagamit nito ng walang pahintulot ay lumalabag hindi lamang sa batas kundi maging sa dignidad ng institusyon. Hinikayat naman ng pamunuan ang mga residente na manatiling mapagmatyaga at agad i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya ang anumang insidente ng ilegal na paggamit ng PNP uniform upang maprotektahan ang mga komunidad laban sa kriminalidad. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.